Welcome to all of you, brothers and sisters in Christ. To those here inside the shrine and in the online live streaming, sa mga nakatutok kayo sa mga cellphone, computer or TV, saan man po kayo sulok ng Pilipinas ngayon at ng mundo, please be assured na naabot po kayo na pagmamahal ng Diyos. Because God's love for us and you will always remain unconditional. Why? Because God's love for you, why? Because wherever you are right now, so whatever you are undergoing at this moment, there is a reassurance that God knows your situation and He will never let you down. For this homily, we're going to focus on two things. one in the first reading at saka naman sa gospel. Sa first reading, we are going to explore yung sinabi na ang Diyos daw, nilika ng Diyos ang tao mula sa alabok from the soil and then Hiniha hinihangahan niya ito. He breathed on the nostril at nagkaroon ng buhay ang tao. Kapon, pagtingin ko ng Facebook, kasi one of the priests in Cubao died last month. Ngayon, yung one priest naman, binisita siya doon sa puntod. Pinitura ng pare yung puntod. Nakasulat doon yung inscription. Ito nakasulat. The soul is the life of the body. And the soul comes from God. But let us be clear, both the body and the soul comes from God. Ang Dios ang gumawa, the body comes from the earth and our soul was breathed forth by God. Ang overall point na nito, ang Dios is God is the origin of life. We do have an origin. Meron tayong pinagmulan. Meron tayong pinanggalingan. We did, did not come from nowhere. <coughs> but we do have a beginning. We come from God, the Creator. Alam niyo po kasi, no one among us here, wala, ni naman sa atin dito, who created himself or chose to be born. In, instead, God chose us to be here. Dahil po dito, keep always remember that you and me, our existence never happened by accident never happened by chance. Di man siguro talaga tayo pinagtanuan mabuti ng ating mga magulang, but God must have planned it before long. Hindi lang handa yung kanyang mga instrumento, but God was very much prepared for us. Just imagine, wala tayong kapareho. Makanap man siguro tayo kasing kamukha natin, kaugali, but we cannot find all our qualities in one person. Uh, sadyang ginawa tayo ng Panginoon Diyos as one and only. You are one and only. Kaya ingatan ang sarili kasi itong buhay na ito hindi napapalitan, irreplaceable. In history, wala nang ibang lalabas kasing katulad natin. Kaya pag-ingat-ingatan talaga. Pahalagan ang buhay. Pahalagan ang sarili. Pahalagan ang mga bagay na ipinagkatuwala ng Panginoong JOS, Diyos. And never put down ourselves. Never put down. Your our life is valuable. Ang kahalaga, ang kabaligtaran po pala ng pagpapahalaga, uh, ang kabaligtaran ng pagpapahalaga, ang opposite niya ay pag-aabuso pinahalagaan mong sarili mo. Ang kabaligtaran naman yan, pwede mong abuso din sarili mo. Abuso. Abuse. Ang ibig sabihin ng abuse, abuse ay, you did not use well. Di mo ginamit. Ano ito? What is abuse? In other, ang abuse po is, hindi ginagamit ng tama ang kalayaan para pumili ng tama sa mali. Ibig sabihin, imbis tatuwin mo sarili mo tama, ternato mo na mali ibig sabihin mo ang iba na tama, trato mo na mali. That is abuse. At alam niyo kung saan po nang ang abusive tendency ng tao when he is no longer humble. Hindi na siya humble. Naalala ko yung bola. Six years ago, may ako mag, ano, mag shoot, mag, ano, mag -laro ng ano, dyan sa may basketball court namin. One time, sabi ko, pinahanginan ko yung bola. kay kung, kuya, ito, itodo mo nga yung hangin ng bola. Tingnan natin. Yung pun punuin talaga ng todo ng hangin. Kasi akala ko, baka mas maganda. Kaso pala, pag masyadong puno ng hangin ang bola, pag puno ng hangin ang ating puso, masyadong mataas ang ano, <laughs> ang lipad. Kunting ganun mo lang, parang ama, ano, tumitipwas na sa kamay. Pangalawa, pag masyadong ang bola maraming hangin, matigas, pag pinapasa sa iyo ang tigas, masakit. Kaya minsan medyo masakit na magsalita ang ibang taong mayabang. Tapos pag pag ang bola ay puno ng hangin, hindi mo na mahawakan kasi wala nang grip. Wala nang grip, ganoon din siguro din na tayo mahawakan ng Diyos. Kaya kaya nga pinaalala sa atin sa first reading na galing tayo sa alabok, sa soil. At dito galing salitang humility, humus. We come from soil. Ang point niyan, para iapak natin ating mga paa sa lupa so that we will always be connected to the earth, connected to our source. Do not be disconnected. So that's the lesson to our, for us, in the first reading. If we are connected to the Lord, we will continue to have this life-giving energy in our life. Pangalawa naman, sabi ni Jesus, ang nanggagaling daw sa loob ng tao at kanyang puso ang pinagmumula ng kasamaan. So what is inside is the cause. So para mas madali maintindihan ito, na ko yung litrato na kinawa ko sa santol namin na nahulog ng bagyo. Para, so, I, I will ask our technical, please display the photos on the screen para po madali niyo maintindihan ang sabi nabi Jesus. So, I hope, lumabas na ba ate yung picture? We will wait for our... Nandiyan na ba? Nang November kasi ay nagbagyo tapos pagising ko, meron na ba? Pagising ko, alas 5, yung amin palang puno diyan sa harapan ng seminaryo, pagpasok sa guardhouse, natumba. Tapos, hindi mo maisip na ito ay matutumba before kasi from the outside, ang laki kasi ng puno, it looks so strong. It looks dominant. It, it looks so good by appearance. Tama talaga si Rene Descartes. Many times, our senses is deceiving. Nakapaglilin lang ang paningin, pangdaman ng tao. Kasi yung puno dati was so strong and too old. Kaso, nang nagbagyo, ay ito ay natumba. Pagtingin ko sa loob, kaya pala wala naman laman na yung loob. Kasi pala all throughout, unti-unti ito nagnanaknak, inuubos ng anay. I hope you saw. Kasi ibig sabihin, kung wala nang laman ang loob, nangihina na ito. May na pala sa loob unti-unting inuubos, kaya humina ang lakas at tibay. Worst, wala nakahalata. Nobody notice. O, nobody notice. Minsan, di diba, ang ibang tao, he, he looks so strong. Nobody notice. Then, isang araw na lang, eh, bakit nangyari sa kanya yan? Kaya, yung itsura niya ay nakapaglilin lang. Ngunit, meron dumaan na bagyo, ito ay natumba. Doon nagkaalaman ng kalooban at ito ay nakadisgrasya kasi yung kalate ng guardhouse namin ay natupok niya. Buti walang taong nadamay. Ganito po ang punto ni Jesus. So pwede na pong alisin yung photo. Yan po ang punto ni Jesus Christ. He does not want this to happen to us. That's why He wants us to check ourselves always. To confront ourselves purify ourselves, remove this from ourselves. Kasi po, if not, dahan-dahan, baka iubos na din tayo. Kinakain ng, kinakain ng ating kaluluwa sa loob. That's why it's good also to Uh, but ang tanong, how to, ano, how to prevent this father from happening? yung anay pala, yung two years and last year din, pag tag-ulan, June, July, yan ang time ko para manghuli ng anay. Para kasi the, the only way to defeat the anay kingdom is to look for the queen and the king. Hanapin mo talaga. Hanapin mo. Tapos pag nakita mo na yung kanyang kingdom, nasa ilalim pala ang king and queen. Kasi the king and queen, they are the one producing the eggs. So ibig sabihin, kahit sa sarili natin, sa pagsupil ng mga masamang kalooban, we have to look for the king and queen, the one that produ produces the eggs. So for Jesus, who produces the eggs of sin, the heart it's very important. That this heart will always remain humble. Kasi pag ang tao humble, you are open for correction. you're open for improvement. You are open for the grace of God. You are open for God's transforming presence. So God bless everyone.